Will, nasa na ba yung sasakyan? Nasa kabanatuan pa daw eh. Kabanatuan? Huwag mong sabihin 3 oras pa tayo maghihintay dito. Atay! Sorry malamig kasi eh. Papasok ko lang sa loob. Samaan na kita, Taki. Ay. Tubig nga, Mart. Hawakan mo to. Wala naiwan ko sa bahay. Ano ba naman yan? Na-imagine mo ba, Taki, kung paano na-form ang mga land formation na to? May fault pa sa baba ng Karanglan. Nung lumindol noong 1990, anong fault ba yung nag-strike slip? Philippine Fault tsaka Digdig Fault. Asan yung epicenter? Bandang Rizal. Astig ng Earth, no? Na-imagine mo ba, Taki? O na-tectonic level, unti-unti tayong lumalap sa China. Saan ka pupunta, Taki? Bakit ka ba ganyan? Magawa niya na tayo mag-on pero wala ka man lang ginagawang move sa akin. Hindi mo man ako hinahalikan kapag ka nakikita tayo. Hindi mo man ako niyaya kapag ka uwian. Hinahawakan ko naman ang kamay mo, ah. Sige, saan? Kailan? Sa simbahan, pagka kumakanta naman namin. Sa simbahan. And it doesn't even feel physically titillating. Parehas na tayong agnostic niyan. Para sa spiritual yun. Exactly. So ano nga gusto mong mangyari? Can't you see, Mart? Nandito tayo sa gitna ng kabundukan. Tayong dalawa lang. Walang ibang nakakakita. Ganito yung panahon tapos ang lamig-lamig. Wala ka man lang ginagawa. Kung ibang lalaki lang yan, Mart. Ano? Ang gusto ko lang naman sabihin sa'yo, Mart, gusto ko makaraw sa'yo. Tipong kikiligin ako kasi meron tayong body contact. So ano nga gusto mong mangyari? Hawakan mo yung kamay ko. Ano? May nararamdaman ka na ba? Wala eh. Try natin maglakad. Sige. Ano? Wala pa rin ba? Wala pa rin eh. Hug mo kaya ako? Ano? May nararamdaman ka na ba? Wala pa rin eh. Parang kulang sa momentum. May candy ka? Wala eh. Wala bang NPA dito? Huwag kang tumingin sa camera.
Lagyan mo yung kamay mo dito. Leo, may load ka ba? Wala eh. Try mo kay Andy. Nasaan kaya sila? Hindi ko alam eh. Baka andun. Wait lang ha. Naka-text ka ba? Tara na. Ano? Bumilis na ba ang heart rate mo? Siyempre tumakbo ako eh. Pero wala pa rin yung ano, yung feelings. Hindi mo kasi ini-imagine eh. Feelings. Ganito na lang. Gaya natin yung mga nasa movie. Yung tatayo tayo in opposite direction. Tapos tatakbo tayo pupunta sa gitna. Pag nag-meet na tayo sa gitna, kakargahin mo ako. Tapos iikot mo ako. Ano? Seryoso ka ba? Gagawin... Isa. O sige, sige. Dali. Tama ko na. Wait. Nahihilo ako. Wait lang. Wait. Sandali. Oh, bakit? Sandali, sinabi eh. Oh, anong problema? Napansin ko kasi parang masyadong nagiging physical na yung relationship natin. Yung parang ang palaging conclusion, yung kanina. Oh, anong mali doon? Sa ganun nga natin ini-express yung pagmamahal natin, di ba? Hindi naman sa mali, pero alam mo yun, wala ng puso eh. Love. Ano? I love you. I love you too. I love you more. Alam mo yun? Wala na yung fuzzy feeling na nararamdaman ko nung mag-best friend pa lang tayo. Anong gusto mong gawin natin? Abstain muna natin yung body contact. Papakiin mo parang si Mute Heart. No! You know what I mean, Russell? When was the last time na pinag-usapan natin ang mga tungkol sa personal na buhay natin? Ha? Halika nga, mag-usap tayo. Ikaw, kumusta ka na ba? Ako? Okay lang ako. Oh, Oh, okay nga lang ako. Ikaw? ayun, nagalit sa akin si Papa kasi mag-shift ako ng psychology. Ang hirap kasi na accounting eh. Pero kay Mama, okay lang. Pero kay Papa,
Hindi niya daw ako bibigyan ng allowance pag nag-shift ako. Painis. Go lang. Kaya mo yan. Alam ko na. Alam ko na ang gagawin natin. I-kiss mo na lang ako. Tignan mo nga yung labi mo, parang sumiyurakan. Kasiri ka. Ayoko. Bilis na. Ayoko sabi. Ayoko, lumayo ka sa akin. Sige na, Mark. Isa lang. Please. Ayoko sabi. Ayoko ka sa akin. Isa lang. Mark? Isa lang. Ah, Naanto ka ba? salita ka kasi. Kwento ka. Alam mo ba, Heart? Ano? Mahal kita. Ano ba naman yan, Mio? Nakakasawa na. Nakakaumay. Puro na lang mahal. Kaya nga tinagalog ko, di ba? Pareho lang yun. O Andy, umiiyak ka ba? Gusto ko mapag-isa. Bakit ka nga umiiyak? Sinabing iwan mo ako! Gusto ko na mamatay! Hindi ka pwedeng mamatay. At bakit Kasi hindi ko kayang mawala ka. Andy, laging natandaan. Nandito na ako lagi para gabayan ka. Sa hirap man o ginang, sa lungkot man o ligaya, nandito na ako lagi para sa'yo. Ang corny ah. Sana niya. Ang corny kaya. Establish na natin eh. Establish na na mahal mo ko. Na mahal kita. Okay na yun, period. Sana naman, yung medyo malalim ang pinag-uusapan natin paminsan-minsan. Higher. 75, Lower. 73, Lower. 72, 71, 70, 69. Yun. 69. O ako naman. 32. Ay naku Will, wala ka na bang ibang alam na laruin para sa hulaan ng number? Sa lawak ng universe, Mio, sa palagay mo, may ibang buhay at sibilisasyon din ba sa ibang planeta? Siguro. Ewan. Hindi pwede yun siguro lang. Eh, malay ko ba? Hindi ko pinag-iisipan mga ganyang bagay. Hindi man ako si Mark. Heart, Oh, sa tingin mo ba? Bobo ako. oo. Tara na nga. Sige, mauna ka na. Susunod na lang ako. Drama mo, bahala ka nga. Oh. Ano naman yan? Without crossing this circle, paano mo mapapakita ang pagmamahal mo sa akin? Sige nga, Russell.
naman pala mapapakita na mahal kita. Lalabagin ko lahat ng rules just to get to you. Ang corny mo, umalis ka nga dyan! Promise! Minsan pa na pumasok ka sa bilog na to? Magbe-break talaga tayo, promise! Ah, ganun. Sige, dyan ka. Napakadry mo talaga. Ayaw mo halikan ng girlfriend mo? Ang baho kaya ng suka mo. Hanggang dito, nangangamoy. Pinupunasan na nga, di ba? Asim. Kahit ito sa'yo eh. Yoko. Iba na lang. Iba na lang. Hubarin mo na lang yung t-shirt mo. T-shirt ko? Eh, kung ikaw kaya pagubarin ko dyan, gusto mo? Grabe ka. T-shirt pa, gusto mo? Sabay na lang tayo. Ano ba? Ano ba, Taki? Ayoko. Sige, bilang ako. Isa, Hindi mo ako mapipilit. dalawa, Diba? tatlo, apat, lima. Makaka-anim na ako. Ayoko nga sabi eh. 7, Ayoko. 8, Diba? 9, 10, Hindi mo ako mapipilit. 9, Sige na. Ayoko. 10. Ayoko nga sabi. Para na nga. Kuya Andy, ang ganda ng ilog oh. Tara, ligo tayo. Ayoko. Tara, ligo tayo.
Check mo, parang pag-haspol. Teka lang ha. Punta ko na si Andy. Saan? Punta ko na si Andy. Ate, oh. Gusto kayo? Maka-enjoy ka natin. Oh, ba't nandito ka? Ligo ka dun. Wala lang. Sumama na ka rito. Nag-iisa ka eh. Nasa si Mio ah. Diyan lang yon. Uy, boyfriend ko, oh. Dayan, Ano? text mo nga sila. Mukhang malapit na yung sasakyan eh. Hay, problema. Anong problema? Nakita niyo ba si Mio? Guys, may problema tayo. Yung driver natin, hindi daw tayo magpagdadrive pa uwi. Emergency daw. Eh, ba't ikaw ba? Hindi ka ba marunong mag-drive? Hindi eh. Mark, ikaw ba? Hindi rin eh. Sa mga girls. Ako marunong. Bakit? Ba't ka nananahimik? Ba't ba nagkaganto?
nagbago na tayo, di tulad ng dati na may pagmamalasakit. Kaibigan kong matalik, nariyan tayo para sa isa at isa. Sana hindi na lang kita niligawan pa, hindi na lang nasira ng iba ang pagkakaibigan nating dalawa. O sana nga hindi na lang. Dati di ka namamahala, umalakha ka man o magdama, nagkatuluyan, nagkaiyaan nila. Pakisabi kung bakit Sana hindi na lang kita niligawan pa, hindi na lang nasira, nag-iba ang pagkakaibigan natin. Sana hindi mo na ako sinagot pa, hindi na lang nawala, umupa ang pagkakaibigan nating dalawa. O sana nga di na lang, di na lang, hindi